I'll send you the no, send you the link. Unsay topic karon? Uh, We can talk about personality, personality oh, politics. okay. Okay, My they're gonna. one of my posts recently went viral, the one about the laban, about the yellows, and nawala sila. Murag ka ng- because of course recently it was martial law day, 'di ba? Mm-hmm. Yeah. And then I talked about why, a lot of people who used to be yellows are not big on the whole, what about, you know we're not big on condemning martial law anymore, not like Mm-hmm. before. And that's because the yellows blew their chance, And ano diba? kasi that's the baby boomers have gotten old. Yeah, Uh, Gen X na ano karon eh. I mean, we're the ones who are a lot older now. So it's that thing is a thing in the past. And one thing that we learned along the way is that no system is perfect or no government is perfect. yeah, Even if you yeah. compare, there's always like a bad thing for every administration, including the ones after Cory, Oo. diba? So, what's the point, right? I mean, we're better off not looking back too much to the past. For ano, and parang ano, walang murag they're isang tawag ano, what's the word for it? Uh, they're wallowing in their ano in their misery. Murag Yeah. dili siya ka get over ba. But Oh, and the thing is, most of the ones who are complaining are very young to even understand what happened, diba? What happened back they don't then. know the story. They don't really know the story. Exactly. Okay, bye. Let's go. Let's go. Let's Uh, go. and we're off. Good evening, ladies and gentlemen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to Istoryang Futbolero, the Constipation Friday edition with Orion Perez Dumdum, live from Singapore. Bye, kamusta bye? Welcome back. Isang hapon, bye. Thanks for having me. Sure, of course. Medyo late at karon kay, things can be very unpredictable in the home front. So Yep. but we're glad we're back on a Friday, Ryan. Last weekend we were on a Saturday, but still we usually have a good time when we have our viewers on a Friday night. So we will start by saying hello to Gabi Lacson, Jesse Esperanza, Julio Trenta, some of our Facebook followers from another group, and also Nico Calakis. Thank you so much for watching. Istoryang Futbolero, watching from all the way from Riyadh. Nice. So bay, nagdeclare sa kanilang ilang intention to run for 2022. And no surprise there, you have Manny Pacquiao, you have Isko Moreno. I hear BBM also is running for president in 2022. And this is actually one of the opposition uh, supporters. I think it's Attorney Howie. You know this Attorney Howie from Ateneo, Orion? No, who the hell is that? Who the He's hell? like I've never heard, man. he's very big on One Sambayan. He's like one of those. He's like a Who convener, the I hell think. is For that? Like who? he gets Who it is on this? he gets it on I've his never Toro heard of the Futbolero for. guy. What's his surname? I don't even know who he is. Uh, shit. What's his last name again? I keep on forgetting his See, last name. look. But he said that Who the hell is this? he's happy that BBM is gonna he has has thrown his hat in the ring. Kay it's gonna break apart though, or the 16 million voters though of Mayor Digong
or President Duterte, most of it also came from the north, which was, coming from the Marcos territory, kasi people were hoping that, but as I recall that BBM was running with Miriam then, diba? So not sure if nag-translate yung BBM votes to them supporting Presidente Duterte or Mayor Duterte back in 2016. So not sure about that. So anyway, yun ang so in a nutshell, mukhang nagiging bumabalik pa rin tayo sa usual cycle of politics dito sa Pilipinas during election time, and the personalities are coming out, not the real public servants that we're hoping for, but the actual personalities that whom they think and their parties think have the popularity to win in 2022. What a So lousy system. What Ay, nako. What a lousy system. What a boringly lousy system. It's boring in the sense that we know what's going to happen. It's going to be a shit show. It's just going to be kapalpakan over and over again, Guys, don't forget, please keep on sharing this. Make sure that you share and share and share. We need to get, right now, we need to have 50 people viewing. So you can do better than that. Come on, share it. We need more than 21 people. We can't have that. We have to start at 50. So we need 50 people, guys. Please share. Please share. I got 94 here, so yeah, that's not you got bad. 94? Okay. I'm using the Pop Beans one. That's why Okay. I'm looking at that. That's why I'm only seeing that. But maybe it's going to be different when we look at the Mocha blog. But anyway, yeah. Yun, so Pareho lang eh. Paulit-ulit na lang tayong palpak na naman ng bansa dahil sa di ba? tapos and then Personality lagi. si Lenny came out with a statement saying that she feels a little bit dismayed because of the fact that she wasn't able to unite the opposition. Ay, nako. Asa ka pa, Lenny. Ay, nako. Iniiwasan ka nga ng ibang sa tingin yung prospect kagaya ni Isko, di ba? I'm sure niligawan nila si Isko at si No, Manny. actually, part din yun ng yun nga yung whole point na yung yellow branding. Talagang sirang-sira na talaga. Wala na talaga tayong magagawa. Sirang-sira na talaga ang branding ng mga dilaw because they had all the chances in the world na they had all the power in the world na ang dami nilang influence, 'di ba? Pero ginamit ba nila yung influence at saka poder na yan para gawin yung dapat gawin? Ginawa ba nila yung kailangan para yumaman ng Pilipinas, para magkaroon tayo ng mga tamang policies para yumaman ng Pilipinas, para hindi na natin kailangan mag-OFW o yung mga kababaihan natin maging mga GRO niya, mga Japayuki dyan sa ibang bansa. Di ba? Wala, hindi nila ginawa So, palpak pa rin ng Pilipinas. Bulok pa rin ng Pilipinas. Galit ang mga tao na walang nangyari sa sistema. So, nakikita ng mga tao, bulok pala ang mga yellow. And then, nasira ang yellow branding. Tingnan nyo, ang mga yellow ngayon, hindi nagsusot ng yellow. Naka-either puti, naka-black. Dati, di ba, nakita na nag-black sila. Tapos meron pang time na sila, yung multicolored sila, green, at saka blue, at saka kung ano pa. Si Lenny naging Barney. Violet na nga hindi na siya gumagamit ng kanyang di ba? Wala nang yellow Wala na. They know that the yellow branding has failed. Di na nga sila gumagamit ng kanilang laban sign di ba? They're not using the laban sign. They even used the yung Boy Scout yung Hunger Games. Yung ganyan-ganyan nila. Tapos meron pa yan yung Ocho Diretso. Meron sila yung ginawa yung ganyan, yung ganyan. Yung ganyan, yung parang parang yung 8-8 yan 8 sa sa sign language. Parang ay nako. Si Chel Jokno nga tatakbo siya as an independent nga daw Wala siyang gusto niyang I think the name of the game for 2022 is to look as neutral as possible because neutral daw. Diba? Alam nilang palpak sila as in talaga yung dilaw side talaga. Wala na nasira na nila yung kanilang branding na in the end
hindi na sila gumagamit ng yellow, hindi na sila gumamit ng ng laban sign. Wala na lang. Kokontra lang sila kay Duterte, yun lang. Pero wala, talo pa rin sila. Inidoro pa rin ng nila, Kakaawa. 'di ba? Kakaawa nga eh. Wala. Actually, Hindi, I made a tawag nito, a post na medyo nag-viral nga ang nangyari. Sabi ko, baka nga in future yung mga MBA schools, 'di ba? 'Di ba yung mga pag MBA class, meron sila yung mga case study na yung brand na nag-start tapos gumanda yung brand, ano yung ginawa nila, bakit naging maganda yung brand? Or merong magandang brand tapos bumaba. Ano yung rason bakit naging mababa? Magiging ganun ang mangyayari sa mga yellow. Masasama sila sa mga history books, masasama sila sa mga case study of how to destroy a brand. Na ang ganda sana ng inyong propaganda, ang ganda sana ng kanilang branding, pero nasira nila dahil bulok ang kanilang produkto. Para kang may produkto, binibuild up mo sa mga ads mo, 'di ba? Mga advertisement, no? Ang ganda-ganda ng produkto namin. Nung binili ng mga tao ang produkto, sa palpak. Hindi naman pala maganda. doon sila sanay kasi Orion, yung dating yung pangkaraniwang pamumulitika usually involves making you look more than you actually are. So, puro hype lang lahat eh, 'di ba? Hype lang, overhype. Magaling sila sa mga motherhood statements na tinatawag, yung tipong, tulungan kita, mga mahihirap, iangat namin kayo sa inyong kahirapan, mga ganyan. Tapos may isa pa dyan, papagawan daw niya ng mga pagpapabahay daw siya sa mga squatter, mga ganyan, mga usap-usapan. Pero ito nga itong mga dilawan nga, Orion, itong mga closet dilawan na pala tawag sa kanila, yung mga oposisyon ay pumuputok ang butsi dahil naglabas na naman ng survey yata ng SWS at kahit na isuppress man or medyo i-twist ng Inquirer or Rappler yung kwento na keso bumaba daw yung ratings ni presidente, ang taas pa rin. 75%. At ang nagfo-focus pa sila doon sa net rating daw. Alam mo, hindi ko nga maintindihan yung kalokohan net rating ng SWS eh. Ima-minus mo yung negative sa positive. What does that do? What does that show you? Anong kinalaman ng negative dun sa positive? Hindi ba positive tsaka negative? So, yun, 75% yung rating ni presidente. I mean, kahit anong bansa sa mundo, kung ang presidente mo 75% yung positive rating, ay naku, matutuwa ka. Sa Amerika nga, 45% or 50% lang nga na positive rating, sobrang taas na nun eh. Sa atin, 75%. Tapos meron isang nag-comment dito, kasi Orion, sabi niya na kahit naman kahit na Duterte ay wala naman daw nagbago. Wala pa rin nangyari. I beg to disagree, with all due respect, Lando Pradilla, I think ang pinaka talaga natin dapat natin gawing ehemplo, which is very hard for given the system and how problematic our system is, Orion, kasi it's going to be we have to depend on a person to really kumbaga to perform. Kay lahat dependent di sa parties dependent tayo sa tao. Kung yung tao masipag, magaling, di good for us. Kung meron tayong Lee Kuan Yew type, which President Duterte appeared to sort of match in terms of rhetoric and also action, okay. Ngayon ang mga tao nasanay na Alam mo bakit mataas ang rating? Pangalan nito, Mr. Pradilla, ang rating ni Presidente. Dahil ramdam ng mga tao yung mga nagawa niya. Kita mo naman sa sa infrastructure na napagawa niya, sa mga social services, libre na meron tayong universal healthcare, at kahit pa paano, maayos naman ang pagpapatakbo niya ng pandemic response natin. Kahit na isang taon nang nakaraan, kahit na anong paninira ng mga tao, yung mga nasa baba, nararamdaman nila yung suporta ng gobyerno. Ngayon, hindi natin maasahan na lahat ng susunod sa kanya ay kagaya niya. Yan ang problema ngayon, Orion. Di ba? Dahil wala tayong magandang sistema ang nakaset up na magiging continuous, na yung kung sino may yung papalit ay magkakaroon ng continuity. Kung maganda yung pamamalakad, ay ganun pa rin mangyayari. Wala tayong certainty doon dahil nga ang ating pamamaraan ngayon sa ating politika ay personality-based. Diba, Orion? Paano yan? Oo nga. Kahit na
okay si Presidente Duterte, sino yung papalit? Paano kung si Manny pumalit? O, meron bang safeguards na, na si Manny ay gagawin niya na maayos yung trabaho niya? Meron bang party that he will be, ang tawag dyan, kasi 'di ba Orion, correct me if I'm wrong, sa UK dahil parliamentary system ang prime minister 'di ba meron silang anong tawag nito? Meron silang pananagutan sa kanilang party at saka sa party principles. Oo. Actually ito, at any given time within a parliamentary system, yung tawag nito, yung mga partido kasi pag nakikita nila na yung kanilang leader, so for example, yung prime minister is the leader of the majority party. Pag nakikita ng majority party na nagiging liability na yung prime minister para sa kanila at mukhang sa next election baka matatalo sila, usually uunahan na nila. Papalitan na nila yung kanilang, that's usually what happens. No? Papalitan nila yung kanilang prime minister, yung leader ng kanilang partido kasi nga ang takot nila pagdating ng next election, matatalo sila. So usually ganon. You have to show that you are at your best. You have to perform at your best. Otherwise, your own peers will think na mas magandang palitan na natin to kasi mukhang mahina na. So actually, it's a very corporate style. Para siyang korporasyon ng dating. No? The CEO usually stays on dahil gusto ng board of directors sa kanya na maganda yung kanyang performance, kaya nananatili siya sa kanyang pwesto. Ngayon kung lumalabas na year after year laging palpak yung kanyang yung bottom line, wala talaga, he will be replaced. So that's how it works, no? Parang ganoon din ang parliamentary system. Orion, may tanong dito na paano kung, kunyari lang kunyari nagbago tayo into a parliamentary system dito sa Pilipinas. Pero nandiyan pa rin mga oligarchs na who can influence the politicians who will be part of that party. Fine, the party will be the party will have more power than the personality. But what if the party is kumbaga meron silang controlled or they're influenced by people who have money. Kunyari, that's why you cannot also just have parliamentary alone. You also need the other reforms. That's why you need the 60, tatanggalin mo yung 60-40. Bakit? Pag tinanggal mo yung 60-40, ibig sabihin, dadami ang mga taong may pera. Kasi yung mga ordinaryong masa, magkakatrabaho na dahil pumasok na yung mga investors. Pag tinanggal mo yung 60-40, magkakaroon ng mas maraming trabaho para sa mga ordinaryong masa. Dadami ang mga middle class. Diba? Ang mga masa magiging middle class na yan dahil magkakatrabaho sila. Pag nangyari yan, magkakaroon tayo ng less pagiging beholden sa mga oligarchs. Kasi kaya nga lang naman lahat ng Pilipino nakaano sa mga oligarchs kasi sila lang yung may pera. Sila lang yung may pera. At saka Orion, maraming mahihirap kasi sa Pilipinas, so kaya madali rin silang ma-impluwensya, no? Madali silang mauto, madali silang madala sa sa tinatawag nating sa suhol. Sa suhol, sa tawag nito utang na loob. Sa utang na loob, tama. Madaling kasi ito, ang mga mahihirap na nasa mga probinsya, laging humihingi ng tulong yan sa mga mayayaman dun sa kanila, no? Yung parang don, 'di ba? Parang sa Downton Abbey, yung mga yung pamilya nung 'di ba? The Crawley family, 'di ba? The Crawley family. So lahat ng mga tao doon humihingi ng tulong sa kanila. So ngayon, dahil natulungan sila, edi pasalamat ang mga tao sa kanila. So binoboto nila yung mga taong 'yan. Pero kung yung mga tao ay may trabaho, magandang trabaho, dahil dumami mga trabaho, maghihingi pa ba sila doon sa mga oligarchs sa kanilang lugar? Hindi na. Pag hindi na sila humihingi, wala na silang issue ng utang na loob. Malaya silang mag-ipili ng kandidato base sa kung magaling ba yung kandidato o hindi. Magaling ba yung partido o hindi. Hindi na sila yung, kung ano yung gusto ni Mr. Crowley, nung oligarch,
ni Don Rafael, kung ano niya, di ba? Kung ano yung gusto ni Don Juan o Don Juan Rafael dun sa asyenda, kung yun ang susundan natin. Hindi eh. Hindi sila Pagpayaman beholden yung mga tao. sa Kasi mga beholden mayayaman. sila eh. Oo. Oo. Kung lahat Sa ng tao may sariling pera, may sariling trabaho, hindi na sila hingi ng hingi. Di ba? Orion, I take it sa Singapore, no, medyo mataas yung kalidad ng edukasyon diyan sa Singapore. So ibig sabihin, hindi masyado, kukonti lang yung mga illiterate sa Singapore. Lahat nakapag-aral. Pero Yes, pag ang edukasyon kasi may malaking kinalaman diyan kung gaano kaunlad ang bansa, no, para masuportahan ng gobyerno ang free education. Paminsan nga ang naiisip ko nga, paminsan nagkakamali tayong mga Pilipino kasi lagi nating inuuna lagi ang education per se. Mas importante yung yumaman muna actually. Ito kung titingnan natin yung ano yung dapat mauna, yung yumaman ba o maging educated muna? Yumaman muna. That's the truth, ha? That's the truth. That makes sense. Kasi ang Singapore, una silang yumaman kaysa sila naging edukado. Okay? That makes sense dahil ang gobyerno kinakailangan ng revenue at para tumaas yung antas ng ating education system ay dapat kailangan ng pera yon, kailangan ng funding. Ang taong walang edukasyon pero mayaman ay mayabang. I mean, may maano siya, mataas no. Ay alam mo ba yung parang confident siya, 'di ba? Confident siya at hindi siya nakikinig sa kung ano yung sinasabi nung parang mas mataas. Hindi, walang ganyan. Mayaman ako eh. Ganyan siya. So yung taong hindi ganun ka-edukado pero mayaman at dahil ang yaman niya ay nanggaling sa kanyang hirap, usually may ano yan, mataas noo yan. So that person will tend to be independent-minded usually, especially when it comes to voting. Ngayon, ang educated na tao na wala namang pera, mag-aano pa rin yan, hihingi pa rin yan. That's the truth. So ang Singapore noong 1950s and 1960s, hindi naman edukado yung mga tao, hindi nga marunong mag-English marami. Pero dahil pumasok yung maraming mga investors, medyo gumanda yung kanilang yung self-esteem ng mga tao at kahit hindi pa sila ganun ka-educated, yung kanilang quality ng pagpipili nila ng mga leader mas maganda. At saka I think parliamentary sila. That makes sense, Orion, kasi sa tingin ko, pag yumaman isang bansa, syempre, pag maraming mga investors na pumasok, magkakaroon ng mas maraming negosyo at maraming employers. So, mas maraming magkakatrabaho. Pag nagkatrabaho at nagkaroon ng magandang panghanap buhay, meron na silang pera para paaralin ng kailang mga anak ng papuntahin sa magandang eskwelahan. So, pag nangyari yun, di yung next generation. Yun ang magiging talaga magpapaangat sa ating yes, yun yung nangyayari. Bansa. So actually ganito ang parang kung generationally tiningnan natin yung pinagkaiba ng Singapore versus Philippines. Yung older generation ng Singapore napaka-uneducated. Walang university degrees. Tama. Walang university degrees. Tapos puro sila mga either nga na hindi nakatapos ng high school, mga ganun. Ganun. Marami dito. Baluktot mag-English. Pero yung mga anak nila, nakatapos, tapos naka-masters, ganyan. Magaganda mga posisyon sa mga kumpanya. Di ba? Yung mga parang, yung older generation dito sa Singapore, iba dyan, tatay o lolo, kargador, mga ganun. Ganun dati, ha? And or yung mga nagnaninda ng taho, yung mga ganung klase sila. Whereas sa Pilipinas, yung mga sa atin, mga edukado, ganyan, magagaling mag-English. Tapos nangyari sa atin, bumaba ang level sa atin. Pumangit yung English natin. Marami din nakapagtapos. Oo, napapabayaan, ganyan. So baliktad. So sa kanila mababa tapos umangat. Sa atin mataas tapos bumaba. Yun yung nangyari. So hindi natin na-maintain, no? At lumala pa nung panahon pa, pasensya na, yung mga talagang die-hard diyan sa revolution people na talagang nag-enjoy sa kanilang freedoms dahil nga natapos yung
yung martial law na tinatawag natin at napatalsik si Presidente Marcos. Pero pagkatapos kasi noon, medyo bumagsak yung yung quality of education ng mga ng mga kabataan natin, Orion, no? Para sa bakit kaya yun? Dahil na mismanage yung ating gobyerno at hindi natin kahit sabihin man nila na naglagay sila ng maraming safeguards sa 1987 Constitution, ay hindi enough yung mga ginawa nila. At isa pa mga palusot pang sinasabi kasi yung mga tao nagpapatakbo, mga korap hindi naman nasusunod kasi yung batas or hindi na i-implement ng mabuti. Kahit na daw maganda yung konstitusyon, the perfect constitution nga daw, Orion, yung mga namamalakad kasi daw ay walang kwenta. Yun ang kanilang mga parating ginagawang Mali palusot. rin sila kasi mag-isip kasi lagi nilang iniisip na it's the people, not the system. When in fact, it's the system that determines what kind of people will be in power. And in fact, the system molds the people so that yung sana magaling sana dahil bulok ang sistema, yung taong sana okay naging walang kwenta kasi bulok ang sistema . So kung binago natin yung sistema para yung i-mold niyang tao ay nagiging mas magaling kaysa sa kung ano siya dati, yun yung okay. At kung meron sana tayong system na pinipili niya sa mga tao, sino yung mga magagaling, yun yung kukunin, di ganun sana, magiging quality yung mga tao natin. Yung sistema natin, hindi naman pinipili sino yung magaling pinipili sino yung sikat. That's the presidential system. Ito nga, diba? Sabi ni Gazba Nujo, dito kasi sa atin, sumayaw lang sa entablado or magpakita ng brief at pasilip-silip, pwede nang maging press. Parang kilala ko yata itong sinasabi mo dito, Gaz. Ay mukhang tatakbo to pagka-presidente. Grabe na, sabi naman ng iba, grabe naman kayo, yung tao lang gusto lang naghahanap buhay lang dahil syempre galing hirap at yun lang kanyang pagkakataon at magamit ang kanyang itsura para kumita. Na nakikriticize kasi, di ba, yung ating mayor sa Maynila dahil nga dun sa mga kanyang nakaraang litrato, mga pictures niya nung pa siya, nagsi-sexy star pa siya. Bold star nga dati. Bold star. Sabi ni Deborah. Pero ito ang akin tingnan nyo, ang taong katulad niya, walang choice. Walang choice kundi yun ang maging paraan niya para makaahon. Kasi bulok ang sistema ng Pilipinas. Bulok na bulok ang sistema. Tsaka, Orion, it takes a special person to rise from from poverty, di ba? Gaya ni Pacquiao, yan si Manny. Actually, magkapareha silang kwento ni Isko. Ni Isko, pareho sila ni Isko. Galing rags to riches stories. At meron din ako mga narinig na hindi ganun kasikat. Yung ako naalala mo to, Ryan, nag-viral pa nga itong mama na to. Nagtatrabahong janitor sa Supreme Court. Hindi, sorry. Sa Comelec ba? Sa Comelec pala, sorry. Janitor sa Comelec. At habang pag sa gabi, nag-aaral ng abogasya. Abogasya, Oo, tapos natapos siya sa measly salary of a janitor. Hindi siya halos kumakain araw-araw para lang makapag-aral at matustusan niya sarili niya, mabayaran niya kanyang tuition. Pero nakatapos siya. At makikita mo doon, meron pala talagang mga ganyang tao na pag nagsisikap ay pwede talagang umangat. Pero ang problema natin Orion ay yung sistema natin is not as conducive for people like that. Mga taong rise above na sinasabi natin ng mga success stories ay iilan lang. Dapat gawin nating mas yung ating sistema o yung environment na inaano natin nilalatag natin para sa tao ay for everyone. Kahit sinong mahirap or anong tao ngayon, isang bata dyan na nasa lansangan lang, pag nakita niya itong, pwede palang mangyari sa akin dahil nga maayos ang pagpapatakbo ng gobyerno. Diba? Di talagang mas mapapabilis yung ating progress. Ika nga, Orion, diba? Tama. So yun, sayang talaga ang Pilipinas, bulok ang sistema . Kaya ang hirap umangat, kinakailangan mong yun nga, yung iba, kailangan mag-bold star, kailangan mag-boxer, kasi walang ibang paraan para umangat talaga. Kakaunti lang yung mga slots para sa mga taong gustong umangat sa paraan na yung normal, no? Yun nga, yung mga iba dyan na kinakailangan, yung mga nag-aaral talaga, kung nandun lang sila sa Pilipinas, hindi talaga sila aangat. Kinakailangan mag-abroad. Kasi
sa abroad lang talaga yung makikitain mong pera yung sapat para sa mamuhay ng disente. Otherwise, kaya nga Pilipinas ang daming tao na ang pinapasukang mga trabaho yung magiging bayaran sila, yun nga, yung sige nga sila Jobber Laur, mga ganyan, yung mga ganong tipo, di ba? Imbis na nasa tunay na trabaho, ang ginagawa, Nagtotroll sa social media. Oo. Nagpapabayad sa ng 30 mil kada buwan para maging troll sa social media, para tulungan yung mga natanggal natanggalan ng kapangyarihan nung nanalo si Presidente Duterte na gustong bumawi, ay maintain ng mga troll army. Sana sinasabi nila. Ay nako. Tapos yung mga pinapasok, nawawala na yung prinsipyo na tinatago rin, nawawala na dahil survival of the fittest na eh. Hindi conducive yung ating ekonomiya para umunlad ang isang tao. Pero ito nga Orion, 2022 is going to be a very important election because this is the time we will find out if the reforms that set by the President right now will continue. Itong mga proyekto na talagang makakatulong sa ating bansa ay matutuloy. At yung kanyang medyo stop-start na na advokasya na maging federal na government yung ating Pilipinas, ating bansa na magkaroon ng federal form of government, ay hindi natin malalaman kung matutuloy pa yan Orion dahil dependent yan kung sino maging presidente. I doubt kung si Manny ikanyang itutuloy yan. Or never mind Isko. Orion, problema tayo dyan. Siya na yung nagsabi nung in-interview siya, sa tingin ko, okay, pwede natin palitan yung sistema, pero paano na yung tao? Hindi ba yung tao ang nagpapatakbo ng sistema? Yari na kasi tayo kung pangit yung sistema, yung mga taong napapasok sa sistemang yan, ay pangit din. Kasi kung maganda yung sistema, nakakapili siya ng mga magagaling. Mm-hmm. Diba? Pero kasi pangit nga yung sistema, ang napipiling tao, puro mga walang kwenta. Yun yung sistema yung may problema. Yun yung issue dito. Sistema yung may problema. Tama. Orion, naman tayo. We're gonna take a short break here. At gusto lang namin remind na meron kaming pinopromote. May advocacy kami tinatawag na voter education, no? Dahil ultimately, Orion, kailangan natin ihalal, kailangan natin ibotohin yung mga tamang tao sa Kongreso para talagang itulak itong mga reformang gusto nating mangyari. Dahil kung hindi, ay pabalik-balik natin conversation every Friday. Magiging constipated forever tayo niyan. Bye! So to tell you more about that, tinatawag tayong Game of Giants. Ito ay brought to you by blueprint.ph. Kailangan lang i-download yung polycard sa blueprint.ph. At ito ang aming way para matuto at masanay po tayo sa pagre-research ng ating mga kandidato para yung mga tamang tao ang maluklok sa gobyerno. Pakinggan. Check. Kilala ang iyong politiko. Nagagampanan ba niya ang kanyang tungkulin? Binoto mo siya dahil magaling siya o dahil kilala ang kanyang pangalan? Gusto mo ba siya dahil todo ang kanyang serbisyo? O dahil todo bigay siya, kumanta at sumayaw sa entablado? Wala nang higit pa sa tamang kaalaman upang maiahon natin ang sarili sa kahirapan. Kapag sinuportahan mo ang tamang politiko, sigurado gaganda rin ang buhay mo. Dito papasok ang bagong online game na Game of Giants. Paraan ito na lumalim ang ating pagkakakilala sa ating mga public servant. Pataasan ng score. The more ang accomplishment, mas mataas ang ranking. Paano laruin? I-download ang mga polycard ng paborito mong politiko. Nakasulat sa polycard ang kanilang social media scores. Dito malalaman kung malakas ang hatak nila. Pero mas importante ay dito mo rin matutulungan ang kandidato mo sa pag-share ng accomplishments sa pamamagitan ng social media posts. The more factual information ang pinapakalat mo, mas malaki ang chance na tataas sa Game of Giants leaderboard ang kandidato mo. Simulan mag-post ngayon at itag ang blueprint.ph. Hashtag Game of Giants PH. The higher the engagement, the more chances to win. Get your polycards now by visiting blueprint.ph. Giant ba ang kandidato mo? Tara, laro tayo ng Game of Giants. Let's pick the right card, ha? The right people to serve us for a better Philippines.
Ayun, Game of Giants, Orion, ang pwede nating laruin sa social media para matuto tayong mag-research ng ating mga kandidato. Yun lang importante dyan para masanay tayo na hindi lang basta-bastang bumoto ng isang tao dahil sikat, dahil kilala, pogi, or magaling sumayaw, magaling kumanta, or nakasanayan mo na yung pangalan at wala ka ng yung problema ng Orion, diba? Sinabi natin sa listahan pag nagboboto tayo sa Senado for Senate is sometimes 5 lang yung gustong-gusto natin at the rest, the last 7 on the list, kinukuha mo na lang, pinipili mo na lang yung makilala na. Yung alam mo yung mga pangalan. Kaya nanalo si Lim. Kaya nanalo si sino pa yung isa? Si Risa Ontiveros. Kaya mga kaibigan, kung nagsisisi kayo na naging senador itong mga to sa susunod, ay mag-research naman tayo. Tingnan muna natin kung na-accomplish. Kung hindi pa naman sila naging senador or wala pa silang experience sa gobyerno, ano ang kanilang background? Anong nagawa nila sa private sector? Meron ba silang mga inclination talaga na silbihan ng ating mga kababayan? Yun ang doon dapat basihan ng ating pagboto sa mga kandidato natin sa 2022. So Ryan, ano ba? 30 minutes na lang ba talaga tayo o ikaw bahala? Sabi 30 mo, minutes na lang, kasi medyo late na rin. late na rin. Siguro another 5 minutes if you need anything else to say. Yeah, sure. No problem. Well, first of all, we'd like to thank our viewers. Sila Adrian Tepes, John David, sila Virgilio Ferrer, Joff Tesaluna, Miko Del Mindo, Mikhail Ringolovich, Joff, sino pa ba dito? Si Ronan Diet, of course, yung correct movement, nandito parati yan. Madali ito. Si Robertson Navarro 14. Ayan, meron siyang mahabang mensahe sa atin. Don't forget, communist insurgency, kidnapping, extortion, drugs, Muslim separatists, natural disasters, contributed to the decay and lackluster performance of the Philippines. Singapore did not experience anything like these. I say that's wrong. I'm sorry, Robertson. You're wrong. You're totally wrong. Wrong. Singapore had that too. Worse even, because they were a very small place and they were overrun by communists. They had a lot of communists from the MCP. Read it. Saan? The Malayan Communist Party, man. Find out about the drug gangs. Find out about the triads. Find out about the secret societies. This place used to be one of the messiest, lousiest places ever. Singapore. Okay? Singapore, when they were starting out, was chaotic. Singapore was chaotic. They had so many gangs, so many crime gangs. Grabe. I mean, ang Pilipinas was actually quite nice back then. Here it was here. I mean, first of all, may racial riots pa. Yun yung hindi nagegets ng maraming Pilipino. Lagi, Singapore okay lang, maliit lang naman. Putang ina, hindi nyo alam. Ha? It was really bad here before because hindi lang yung may mga komunista, may mga criminal, meron pang yung religious and racial strife na problem. So, wag kayong mayabang, ha? Kasi Singapore wala po tragis. Singapore was able to do it because they had the right systems in place. They had the right systems in place that allowed them to have leaders like Lee Kuan Yew come up. Lee Kuan Yew, if he was in the Philippines under the Philippine system, the Philippine presidential system, he would never win. Even Mahathir Mohamad would never win under the Philippine presidential system. Na kailangan mo magsayaw, kailangan mo magkakanta-kanta. I'll be honest, even Marcos had to do the song and dance number kasama ni Imelda. Nagsisinging din yun dati. Kasi yun ang sistema natin Personality showbiz That's the presidential system. Pero parliamentary, it's different. They were able to have quality leaders because they had a parliamentary system. Tayo sa Pilipinas, we will never end up having a Lee Kuan Yew or a Mahathir who will win the same way that they won here because of our system. That's just the way it is, ladies and gentlemen. Apparently it's gotten worse kasi now our yung illiteracy natin talaga medyo tumaas ng konti. At dati, Orion, malala mo ba nung 80s ba or even the early 90s, medyo maraming Pino ang marunong mag-Ingles. Ngayon parang bumaba, 'di ba?
Yes, that's exactly what has happened. So, dati ang mga Pilipino magagaling mag-Ingles at pati lolo ko na hanggang second year high school lang Mm. magaling mag-Ingles. Magaling magsulat ng Ingles. As in iba talaga yung system dati. Tapos sa Singapore naman, actually hanggang ngayon medyo barok-barok pa rin ng pag-English ng maraming yung mga kaedad ko. Pero yung mga bata ngayon, medyo okay na. So it took them probably like 2-3 generations to fix the English part. Okay? But kasi kumbaga parang yung original na dati medyo Bulokski talaga, wala talaga. Zero! Coming from zero English. Tapos ngayon okay na. Alam mo, meron akong pwedeng gawing example, Orion, na ugali ng Pilipino ngayon. No? Alam ko kung saan kailan na-develop to or matagal na nating kasama to sa ating personalidad. Siyempre, alam mo ba, ewan ko kung napapansin mo, in the last decade or so, siguro since early 2000, biglang nauso yung linyang nosebleed. Oh, yes, that's pero pag may mid-2000s di ba? So we pag may never had nag-Ingles, that during our time. During our time, magagaling tayo mag-Ingles eh. Tapos, kaya nga, hanga yung mga tao. Gusto ng mga tao na kung hindi sila magaling mag-English, edi gagalingan nila yung sarili nila para maging magaling din sila mag-English. Pero pagdating ng 2000s, nosebleed, na ako, ha? Ba't ganyan? Oo nga eh. Yung observation ko Bulok dyan, ang Pilipino kagad, parang, di ba, yung, nasanay na tayo sa mediocrity, na pag hindi natin kayang gawin, na nga talaga. Inaano pa natin, o ginagawa nating biro, na kaysa na i-improve mo sarili mo, ay hindi, ayoko mag-English ng English. Ano yun eh, nosebleed. Ganun kagandang reaction. It only goes to show, no, na something happened in the next generation after us. Na when you do something great or something beyond your capacity, you're ridiculed. Na you have to maintain a certain low standard. Na, actually, kaya parang ito yung tingin ko nangyari Nung dati kasi, lahat ng tao medyo ine-equip pa ng konti paano umangat. Okay? So dati, yung panahon natin, lahat ng bata nakadaan ng Sesame Street yan eh. Diba? Nakadaan ng Sesame Street, mga cartoons in English, ganyan. So, may abilidad ang mga taong kahit hindi sila Inglesero o kahit hindi sila mayayaman na pupunta sa Ingleserong eskwelahan, matututo pa rin sila mag-Ingles. Okay? So, kahit kunyari, gusto mong maging magaling ka mag-English, pwede mong gawin on your own na gumaling ka. Kasi nga, manonood ka na ng maraming cartoons, manonood ka na maraming English na show sa Channel 7 o whatever, di ba? Kaya mo, maaangat ka. Pero, may isang generation kasi na nagsimula na yung wala na silang Sesame Street, naging Tagalog na lahat ng mga cartoons, nawala na sila ng access. Tapos naging presidente natin si Erap na bumirma ng panukala na maging Pilipino daw ang magiging primary language na gamitin sa mga eskwelahan. Yung ganun. So ang nangyari, naging minority. Kumbaga, naging minority na lang yung mga Inglesero. Tapos, yung majority, nawalan pa sila ng abilidad na iangat nila ang sarili nila. So dahil sila yung majority ngayon na hindi naman sila magaling mag-English, parang sa kanila mas madaling ipababa natin yung mga taong sa tingin natin na mas mataas sa atin. Kasi wala tayong kakayahan na umangat. Kasi dahil sa hindi sila equipped para umangat, dahil hindi sila nabigyan ng exposure ng English para sila rin ay aangat. Ang mas naging madali na ibaba nila yung mga taong nakikita nila ay parang mas mataas sa kanila. So kung mas mataas ka, matalino ka, marunong ka mag-English, bababaan ka. Alam mo kung sa psychology Orion, ano yan yung pag gano'n ang ginagawa mo daw sa isang tao na panati mong gusto mo silang hilahin pababa, ay bungad yan ng iyong insecurity.
Yung very deeply rooted yung insecurity mo na wala kang tiwala Yes. sa sarili mo. So instead of improving yourself, you tend to bring people down because you think Kasi ganito yan eh. There are yung sa ibang mga psychologists, there are two things that envy can give you. One is envy can either force you to be better than what you are because na inggit ka dun sa taong yan, gusto mong maging katulad niya. So gagalingan mo para ikaw rin ay gagaling, di ba? Or the other one is jealousy, na hihilahin mong pababa yung taong mas naaangat sa'yo. Dahil ayaw mo na mas mataas siya sa'yo, para sa'yo mas madali mo na lang ibaba siya. So, there are two possibilities. So, obviously, the positive one is when you will work your way to become like that person that you envy. Diba? The other one is, kung ikaw naman ay feeling mo mas madali para sa'yo na ibaba mo yung tao. Ano yung difference? Kung ikaw ay alam mong may kakayahan kang maging katulad ng taong yan dahil meron kang kasangkapan. You have the tools necessary to be able to move to that position up there. Diba? Siya, magaling siya mag-English. Ikaw, hindi ka pa magaling mag-English pero meron kang cartoons, meron kang mga shows na pwedeng panood, meron kang mga libro na pwedeng mabasa, meron kang exposure na kung ginawa mo lang ito, magiging katulad ka niya. Pwede mong gawin yun. Pero the moment you feel that you don't have the tools necessary to be like that person that you envy, then many people will start to think, ibaba na lang natin siya kasi wala tayong ladder para umakyat. So kumuha na lang tayo ng rope para sungkitin natin siya pababa. Or sipain natin yung hagdanan para mahulog siya. O yung hagdanan, something like that, diba? So that's what happened because ang nangyari, kasi obviously English is still the world's enabler. Parang that's everywhere you go in different countries, people are learning English to get ahead, diba? So anyone who is kunyari middle class or yung mas nakakataas, they will make sure that their children learn to speak good English para may chance at a better future yung kanilang anak. Ngayon, ang nangyayari, yung mga mahihirap, kung wala silang abilidad, wala silang exposure dun sa English, nangyayari, napag-iiwanan sila. Diba? Anong ginawa ng mga ibang TV channel nung tinanggal nila yung English? Ginawa nilang Tagalog lahat. Wala silang naibigay na tamang exposure dun sa mga batang kinakailangan ng exposure para sila'y makaangat. Nangyari, puro na lang sila showbiz, tawag dyan, puro na lang sila yung teleserye na Tagalog. Naging magaling lang sila sa mga chismisan, pero wala na silang alam sa mga siyensya, sa mga history ng ibang bansa. Wala. Ignorante sila. Naisip ko tuloy, Orion, kung ibalik natin doon sa ating usapang politika. Bakit, paminsan tinatanong natin, bakit ba itong mga politiko parating pabalik-balik yung kanilang formula sa ligaw or para hikayatin kang botohin sila. Na ang ginagamit nilang mga usual gimmick is, pagsayaw, kanta. Ang doon mo kagad maisip, ang intention nila hindi talaga i-improve yung galing ng ating mga mamamayan. Kasi kung gusto nila talagang i-improve yung edukasyon o yung pag-iintindi ng ating mga kababayan, ay mas gagandahan at gagalingan nila yung kanilang mga talumpati. Hindi lang puro gimmick, 'di ba? At pag nahalal sila, dapat ang unang-una nilang gagawin, paano ko ba i-improve yung quality ng mga voters? Pero hindi nauuwi sa ganun eh. Kasi para sa kanila, ito ang ating sitwasyon, maraming hindi edukado, maraming mahihirap, iti-take advantage namin yung kanilang kahirapan at yung kakulungan sa edukasyon para manalo kami. Pag nakaupo kami, wala na kaming pakialam sa kanila. Ginagamit lang namin sila para botohin kami. Grabe nga naging diba? Minimina na lang nila sila. Minimina lang nila. Exactly. So, sana nga ay sa ating tuloy-tuloy na na kwentuhan dito,
istorya dito sa Istoryang Futbolero Orion ay unti-unti nating ipapamulat sa ating mga kababayan, sa mga ilan nating mga viewers every Friday, na importante sa ating itinutulak na the reforms ay nagsisimula sa mga bagay na hindi nyo akalaing ay importante. Gaya ng konstitusyon. Akala ninyo, konstitusyon, boring yan. Hindi ko nga masyadong naiintindihan yan, hindi ko nababasa. Pero hindi nyo alam, yung hindi nyo naiintindihan at ayaw ninyong intindihin, ay yun rin na nagko-contribute sa kahirapan ninyo. Nagpapahirap sa ating bansa. Dahil yung mga bagay doon na nakikita natin sa konstitusyon ay pinipigilan ang pag-progress ng ating bansa, na magkaroon ng mas maraming trabaho, magkaroon ng mas maraming negosyo, at mas maraming mga investment galing sa ibang bansa. Kaya Orion, ano ang last words mo para sa ating viewers, no? Kasi since limited time lang tayo ngayon sa Istoryang Futbolero, at Huwag dahil niyong kakalimutang puntahan ang correctphilippines.org. Mag-aral po kayo, marami po kaming mga articles diyan, marami kaming mga tawag nito, white papers, academic white papers na kumbaga pino-prove nila kung ano yung mga sinasabi namin tungkol sa bakit kailangan natin maging bukas sa pagpasok ng foreign investors, bakit kailangan natin ng federalism, bakit kailangan natin ng parliamentary system. May isang tatanga-tanga dito na pumasok, lahat na lang kinoconnect sa parliamentary. Totoo naman eh. Kasi ang parliamentary system talaga mas maganda kaysa sa presidential. Kaya nga tayo nagkakaroon ng ganitong bulok na toxic politics sa Pilipinas dahil sa naka-presidential system tayo eh. Dahil sa presidential system na yan, toxic personality politics ang meron tayo. Imbis na kung naka-parliamentary system sana tayo, edi partido na lang sana at plataforma ang mga pinag-uusapan. Hindi kasing toxic. Oo, magkakaroon pa rin ng away, magkakaroon pa rin ng debate, pero issues ang pag-uusapan. Hindi yung mga yung mga chismisan style na personality related, di ba? Ganon, hindi na kasing toxic. Imagine na lang ninyo, no, sa milyong-milyong mga Pilipino, ang tanongin niyo pa natin sa sarili ninyo, ilan dun sa milyong-milyong Pilipino ang nakakaintindi or even pinapag-usapan or may interest sa politika ng ating bansa. Dahil pag na-figure out ninyo kumbaga na-internalize ninyo, Orion, ng ating mga kababayan na kulang pala ako sa kaalaman. Dahil sa kakulangan ng aking kaalaman, ay ganito ang nangyayari. So dito talaga magsisimula yung ating tinatawag na reforma. Dapat hindi lang i-reforma, tama si Orion, dapat ang sistema ay maayos na, no? Pero kailangan din natin na kahit papaano tingnan natin mga sarili, dahil tayo nagluluklok ng mga kandidato na pwedeng itulak itong mga reformang pinupush natin. Kaisipin ninyo, am I doing enough? Orion, sa tingin mo, are the Filipinos doing enough to make changes? Not yet. Not yet, no? I mean, if everybody did what I was doing when I started, then we would have already gotten there. But because most people are not, then wala pa rin eh. Wala pa rin. Ay, nako. Alright, now it's time for us to feature a song. Meron tayong wrap up, but before we wrap up, since we are pushing for songs that you haven't heard before, lalong-lalo kung hindi ka exposed sa new wave, which I think, Orion, I don't know if you agree, is one of the best genres to have come out of the 80s. bias. Pag British New Wave, syempre, yung bansang gumagamit ng parliamentary system, di ba? Yun. So, tsaka yung panahon ng 80s, Orion, napaka-political kasi ng mga nung mga tugtugan yung mga new wave bands noon, dahil they reflect the times, no? The songs that they write are reflective of the times. And one of the bands I want to feature for tonight, Orion, I don't know if you're familiar with this, and it was even featured in one of my favorite cult movies. Ako kung alam mo tong palabas na to, try to guess. Ang aking clue is one of the stars in the movie is Kiefer Sutherland. I'm not sure which one that is. Si Jamie Gertz. Tsaka yung dalawang Corey Feldman tsaka Corey Haim. Sige nga. I don't know. I don't know that movie. Hindi mo maalala itong movie na to. Mga vampira. Mga vampira? Oo. I didn't watch it. Villain dito si Kiefer Sutherland. It's the Lost Boys. Yun.
Hindi mo na si Joel Hindi ko na Schumacher napanood yung nag-direct ng movie na yun. At this was in 1987 and there's a different version in the soundtrack, but itong kanta na to is from a band called The Call. And bagay na bagay ito sa ating usapan kasi kailangan din natin ng medyo positive when we end our istorya dito sa Istoryang Futbolero, medyo kailangan natin ng positive outlook. And we should say to ourselves, I still believe. Yun yung title. I've been in a cave for 40 days, only a spark to light my way. I wanna give out, I wanna give in. Medyo kaboses mo to, Orion, This is our crime, this is our sin, but I still believe, I still believe. Through the pain and through the grief, through the lies, through the storms, through the cries, and through the wars. Oh, I still believe. Yun! I still believe daw, Orion. Tingin mo, pwede, no? Bagay. Yep. Yun, mga kaibigan, maraming salamat sa pagkinig sa Istoryang Futbolero. Orion, meron ka bang mga final shoutouts dyan sa mga viewers natin? Well, Bago natin tuluyang iwakas? Pag-aralan ninyo ang parliamentary system, mga kababayan. Manood kayo ng mga yung mga parliamentary proceedings dun sa UK, sa Canada, sa Australia. Panoorin nyo para makita nyo paano gumagana yung mga sessions nila doon. At nakikita ninyo na ang mismong Prime Minister ay kine-question diretsahan lang. Diretso siya ng mismong leader of the opposition. So yan, talagang dire-diretso ang pagtatanong sa kanila. Almost every day, basically. Ano bang tawag dyan, Orion, pag isang politician ay may pananagot sa mga anong tawag dyan, Orion, pag ang isang politician ay alam nila may pananagutan sila sa kanilang mga accountability. Yun yung English na dapat maalala natin, na word, na very important word. Do we have enough accountability in does our political system promote accountability with our politicians? Kung masasabi nyo hindi at masyado tayong personality dependent, ay alam niyo ang dapat gawin. Simulan natin sa pagboboto ng mga tamang kandidato. Pag-aralan po natin na mabuti kung sino talaga yung mga talagang magtutulak ng reforma sa 2022. Thank you, Ryan. Yam Benedict, Adrian Tepes, Paul Yunor, mga huling pumasok sa ating message board, sila Jomark Pelissimo at ating mga viewers. Dave Isguera also is watching, and the ones who are listening and watching on our YouTube channel, please do follow and hit the notification bell para po ay every time meron tayong programang Istoryang Futbolero ay tuloy-tuloy ang kasiyahan, tuloy-tuloy ang ligaya. Alright. Okay. Orion, have a great weekend. Enjoy the rest of your weekend, and we're looking forward to the next one happening, Friday ulit tayo, Orion? Friday ulit siguro, Oo, at siguro may mga bago na tayong malapit na kasi yung pagpa-file ng COCs, Orion. Yung ating tinatawag na Certificate of Candidacies. And wag po natin kakalimutan na mag-register. Kasi kung puro lang tayo daldal sa social media, puro lang tayo reklamo, tapos hindi naman tayo nakarehistro, baliwala. Sayang lang yung mga laway natin. 'Di ba? Panindigan po ninyo yung mga prinsipyo at bumoto sa halalan 2022. Yun ang ating huling last hirit dito sa Istoryang Futbolero. At wag natin kakalimutan mag-mask, iwas, hugas. Pwede na po nating tanggalin yung ating face shield sa outdoors. sabi ng gobyerno. At sundin po natin mga panukala at saka yung mga ating tinatawag na alituntunin ng IATF. At wag tayong matakot magpabakuna dahil pag pinatagal natin ang pagbabakuna at hindi umabot sa threshold na tinatawag, ay talagang tatagal itong ating mga pinagdudusa ngayong panahon ng pandemya. So that's it, Ryan. Okay. See you again soon. Good night, everyone. Bye. Thank you, OFWs. Thank you for watching. Mabuhay po kayong lahat. Bye for now. See you.